No, sulping to mo lang akasla kanyak, tapos times 10 pa itikil na luko na. Ureha anayin. Diyay agisuro ajayin no ganak ta. Ajay na tinuto ay anak ta. Nya, kasano nga natinaw, no adi inang na, dami lang murmuryot na. Lalon Pay da murmuryot ka. Tadda, idi nagtudo ti kamuryutan, sa nga batya dinatayam. Pay nag-harsh ka kinyak ba? Nangarte kahit mo, sweetak kanyam. Lakaya ko nang kailangan tilambingain. Halinin na at magsaya dahil ang Baak Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Baak Andres. Kapoy ka no talaki, no awan ti chicks na. Agsipot-sipot ka, no agbabae ka. Ni bakit mo palpali iwen na ka. Boy! Ta magpapawis. Ta mapundutan mo tatabagim. Hindi lata pag inom mo ti kwakon mo. Tan! Kaya mo maday. Ano? Magpapawis ta maday. Ni. Naglungkot mo tataro pa mo. Hapay. Si Kalatan, wala ako sa mood. Ano? Wala kang tamod. Ala, pulbos na. Ukis ti saba man nga paglulukwan. Umalis ka man to sang wanak, baka masipapo ka. Tapos nga maditi aldaw ko Ano yan? Ang hot. Kaya ka tumatanda agad eh. Kasi masyado kang high blood. Talagang ma-high blood ako kung ikaw ang kaharap ko. Lo, sungit naman nito. Kaya ka nababakan eh. Tanga na. Naku, ang dami kong madadaanan si Baak pa. Baak. Kamusta ka na? Hoy, kinakausap kita. Ay, nandiyan ka pala. Dakil tabuyong mo Natural, nanganak na ako eh. Kiuremit idiawan pa anak mo buyungan kan. Ikaw naman, makauyaw ka naman. Pinagnasaan mo rin naman tong katawan ko noon Noon yon, iba na ngayon. Pas-ispas ko na dang rod. Nakasungsungit ka latta. Tsaka dumadakil pa yata patong mo na. Ito naman, lahat napapansin. Bunutin ko lahat ng balbas mo dyan eh. Ayun yung nakikita ko. Tsaka papanamanin niya. Nagpalagawid. Baka dyan mo, sapsapulin na kan. Baka makasususaw. May bibilin lang ako. Kimapan kang ordi papanamon na. Nabala ko kay Mitoy. Siya nga pala, Baak. Isin mo naman yung message ko sa'yo. Eto nagsend ako ng invitation. Magbibinyag na yung anak ko. Sa ayaw at sa gusto mo, pupunta ka doon. Ano ata? Sa pilitan? Hindi naman. Huwag mo naman sabihin wala kang pera. Padasin mo di mapan. Ubur-uburik ti balayo. Naguyong mit nga ginbait ato mang buting mit. Eh, mahirap kang kausap eh. Kilala kita, no? Ni, magtungtungtung damo tayo duwa. Kasi sa bana na eman, gumarampang pa lang. Wen, mapanak to. Hindi simbahan lang Madaag bayagay. Hoy, Emma, pinakakwamtoy. Papapansin ka man kinabakan na. Ado lang arod asawa kin anak mo. Ital na mo mo bagbagi mo Anong pinagsasabi mong pakilamerang babae ka? Ka nang arod araramay dimitoy. Tay anak mo isang sangit, berbero ko na ka. Agsang sangit nga ibagbagam. Tulog nung iniwan ko. Tsaka may bibilin lang naman ako. Kinakaring nga ro doon. Makasususon. Pasusuk ko man ko. Amutubog natin pa ini. Ay, gising na ba? O siya, sige, alis na ako. Bak, yung sinabi ko Oy, Baak. Kapaya naman bagbaga na din na babae takin yamon. Awan, lumabas lang. Awan?
Apay nga rin kasi pinagkitang kinya na. Mamimiss mo na. Sausawin na nga ito nga babae. Siyempre, nabayag kami nga madinagkita. Nabayag naman din nagkita. Anong harod kaya mo sa on? Pakibibiyangam ya. Apay asawa ka? Kasi ka, mitir ka nga talaga. Asidugon, nagasawatan. Gasawa nga bagbagam. Timpayam mo gluto. Ano tayo mo mga ramidain? Nagpapapintas. So, siyempre nagalasak lang nga doon. Tapos, jack pay permission nato yung bagbagay. So, gayam, dapat pakulot-kulot mo ni, oh. Dapat lipstick mo. Kitam ta makeup mo ni. Kasla ka lang na balsa mo. No, amum lang, nagadito gastos kon kapag pampapintas kinyam. Tapos, ibaganak lang ti kwa. Naimbalsa mo. Pinagkaro kan. Kung may umit na. Joke lang. Hindi lang maangaw ating nga babae. Napintas kami, ti. Sige nga Rod. Talaga? Mom, dakil mo lang tinatugaw mo ya. Uto-uto ka mo lang. Gusti sabam, baga-baga anak tinapintas. Tapos, kastaman ti bagbagam kinyakon. Madingaro din. Seryoso ato eh. Hindi ka pa nagdigo saya. Nag-makeup ka lang. Ate mo, talang mapapansin na. Kit iso ti makit-kita. Mom, napigsapay ti pinagangot ko. Medyo nangsig ka pa eh. Di ka nagpawpawaya. Sobra ka mo't. Nagpapawak mo't bago ka pankinyam. Amok mo't na nadidlaw ka. Kapag nga ro, model-model ka pa ito sang wanak. Ayun gayam. Ni Manong mo, napanan na. Tatay ko pa yung urahin ito. Daw mapapanan mo eh. Nasapan na pa dyan taltalo, napanda nagbising, kadwa na ni Kwa, ni Dimsing kun ay pingis tikat kastoy na ni. Tuki sa bana dyan nga lalaki. Tatay ko pa yung urahin ito eh. Napan may gamit taltalon. Sana baga nga napapanan mo eh. Ay, baka nalipatan na. Si talata mapanan Bagadan to pa yung agasawa ta. Oh, gunyang, papanam. Paano ka trabahon? Agapapura ka nga rod ni. Taka yun, baka maudi akon. Ngay. Mitreng, kasi ti tuladay. Nagagayt. An nga pumanag nga takalsada ti araramidem. Damdaman makasikarod kapitan niya dita. Kag trabaho ano Kwa, makagraduate si kamot. Kaya, himay mayat ag sideline kalata, tanong dati pagalam ti allowance mo. Kano dati masalusura ka nita ko, sumuro ka kamot. Ngamno, ag-graduate ako, si katag-ribbon kinyak Ano po na ating nga babae? Demanding. Tapos siya titatang mo? Madi, ngem, sa bali gamin ti dating mo ket. No, magmag na ka dyan stage, sa bali ti dating mo talaga. Ano amat tinagsabalyan na ajay, kag papada mo lang ti tao nga rin jay. Basta, sa bali nga ron ay dating mo. Winto, no nabiyagak pa'y. Itulok mo, itulok mo. Awan pa'y kasukat mo. Tunga to eh. Hay! No sulping to mo lang akasla kanyak, tapos time is 10 pa kilo na luko na. Ureha anayin. Didi agisuro ajayin no ganak ta. Ajay na tinuto ay anak ta. Nya? Kasano nga natinaw, no aji inang na, dami lang murmuryot na. Lalon Pa'y da murmuryot ka. Tadda, idi nagtudo ti kamuryutan, sa nga batya dinatayam. Pa'y nag-harsh ka kanyak ba Nangarti kahit mo, sweetak kanyam. Lakaya ko nang kailangan tilambingain. Nagbitter matatin na lalaki niya. Kita pa ya. Patugaw man, nagtanga na ko ni, tatayak pa'y nakatatdirito, di na pa'y patugawon. Ya. Tunay natin nga babae. Ganda-ganda ka nga talaga ya. Malim. Taka nga ro din, dapat ipapanak. Papa naman sino man natag-chat kinyamon? Apay pakibibiyang ma'am amin, nakabimitir ka. Kakaryusak nga rod, no sino ti dagitan eh. Kitawan pa kailam mo ano sinuti kahit ko nga katungtungan. Hanmak nga ko agito kay. Agito katungtung ko to, pagubraan, pagkakwartaan. Pagkakwartaan? Sakto pa, di nakpaisisin. Kaya mo mga sikaji, nalangan nga isin ko pa'y. Kanaan ka makat katungtong. Nag-apple ka talaga ng lalaki. Nya ko nam, kaya mo nga na panalpang tarupam. Ay, kay gayat ko basta si Paganda.
Kisti sa bama, sa bali manata arta panunot mo, iyo mo man ti istoryan. Takamanlatan. Baak! Baak! Papanamon ngay! Nang kangag ng tiboy, sipigan ko. Pumanawon. Bayot talaga to kasi sa bahan ng lalaki. Amo ka man ta.